Personal na pinangunahan ni CNPPO Provincial Director Police Colonel Joselito Villarusa Jr. kasama ang iba pang mga opisyal ng kapulisan sa probinsya ang paglulunsad ng PIDAL para sa ligtas at mapayapang 2023 Barangay and SK Election. Araw ng Sabado, Setyembre 30 taong kasalukuyan, ito ay ginanap sa Camp Wenceslau P. Binson Sr., Barangay Dugungan sa Bayan ng Taed, Camarines Norte. Ang nasabing aktibidad na pinangunahan ni Police Colonel Villarusa Jr. ay naging matagumpay dahil ipinakita ng bawat Camnorteños ang buong pusong suporta nila sa lahat ng programa ng kapulisan. Ligtas na naisa katuparan ang aktibidad na nilaukan ng iba pang mga miyembro ng law enforcement agency, mga miyembro ng community advocacy support groups, biking enthusiasts, mga kabataan at iba pang government agency, maging ang mga miyembro ng police bantayog ay sadyang hindi napahuli sa pagpidal. Namigay rin ng cash prizes para sa mga oldest and youngest bikers na lumahok sa naturang fun fight. Lubos ang kasiyahan ng lahat sa ipinamalas at ipinakitang pagmamalasakit ng ama ng kapulisan sa Camarines Norte. Ipinabati nito ang kanyang taus-pusong pasasalamat sa mga dumalo at nakiisa sa programa at sa paglalaan ng kanilang oras at importansya sa bawat isinasagawang programa ng pulisya. Inimok at hinikayat rin niya ang mamamayan na makiisa at tulungan ang PNP sa pagsumpo ng kriminalidad upang makamit ang isang ligtas at mabayapag 2023 Barangay SK Election. Ayon din sa kanya, ang kailangan ay serbisyong nagkakaisa para makamit ang adikain ng bawat isa na isang tahimik, maayos at maunlad na lalawigan ng Camarines Norte. Para sa totoo, Balitang Banwaan, Ricky Pera, MBTV News.